pagtulong sa bayan, o tanggap ang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng Magandang hapon po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang ating pangalawang Rockfall Steel Draw Person Draw number 3305. Pangasinan. Let's play Small Town Lottery. Number 10. Number 10. Ibabalik po natin ang number 10 para sa ating pangalawang pagpili. Number 10. Winning number 10. Number 10. Our official winning combination for this 5 p.m. draw for today are the numbers 10 and 10. Are the numbers 10 and 10. Congratulations po sa lahat po ng nanalo. Ako po muli si Jerry Otalan. Lagi po natin tatandaan. Si Seso, hindi umuwi